Guys, nakahuli din sa bakas. Huli yan. Nasa na? Ayun na, laki. Ayun na. Nice one. Good morning guys. Dito ngayon tayo sa nakain muna tayo ng don bago mag-start. Then guys, nandito na tayo sa Sigman. Doon sila. Tamban daan natin. Shoutout kay tatay naliligo. Doon ang daan nila. Pwede meron kayo dito? Saan ka daan nila? Dito tayo pupunta sa spot. Sigman. Dito na po kami sa Sigman. Yun yung spot natin. Pero maglalakad tayo doon. Papunta doon mamaya. Wala pa rin strike. Zero strike pa rin. Wala pa rin tayong mahuli. Whoop! So kasama natin Nami TV. Yun! Sir! Hindi na nga nakahuli, sumabit pa. Oh, sir. Akin yan. Donate agad, sir! Yun, fish yun.
Oh! Nakawala! Oh my God! Wow! Nakawala! Oh my God! Oh! Nakakasabit. Pero may dumawi, sayang. Try ulit tayo. Baka nandiyan pa yun. Gunggong! Parinig kita sa Sakong baba ng mukha eh! tubig eh. Sobrang baba. Shout out! Wala pa rin huli. Mas madami pa yung lakad kaysa sa huli. Ano Brad, may huli ka na? Oy, kanuping, tinago. Ha? Managat? Tingin na, tingin na, tingin. Nakakaklusa ko. Wala, layo. Hindi ko sana. Oh, napunta yung lure ko. Hirap umagis. Sa akin, dala maliit na yun. Sa huli mo. Tignan natin Huli pa kayo ito? Tignan Kasi lang maliit. natin. Wala pa sir. Dala pati pa sa Dito na kami guys sa Udalo. Wala pa rin kami mahuli. Pero si Lester nakaisa na. Yun, oh. Magpasa na natin. Tayo dun. Kabila na tayo. Doon na tayo. Hintayin natin yung dalawa. Sila guys. Ano natin? Fishing at hiking. Pero mas lamang ang hiking. Paano masabi? Mamaya. Wala kang mahuli. Guys, punta tayo doon sa dulo. Doon tayo kakain, tanghalian.
Papahinga muna tayo. Ayun. Welcome to Puting Buhangin. White sand dyan. Nice. Up! Oh, pahinga muna tayo muna. Yun guys, sa wakas nakahuli din. Huli din siya, oh. Yun, oh. Yun guys, nakahuli din sa wakas. Sige nga. Hilahin mo. Punta ka sa tabi. Huli yan. Nasa na? Ayun na, laki. Ayun na. Nice one. Nice catch. Laki. Oh, nice catch. Nice catch. Laki niya guys, oh. Kasi laki ng tsinelas. Nice catch. Guys, ito yung huli namin. Huli. Op. Ito pa guys. Ito pa yung ibang huli. Ayan, good size. Uwi na mga master. Ayan na, uwi na. Bye-bye. Bye-bye sa inyo. Salamat. Susunod ulit. MVP. Ito po MVP, oh. Gabriel TV. Oh, sige.